So, what's up mga kapare ko? Ayan, good morning po. Panibagong episode tayo. Ayan, so pero okay, magtaka, tatatlo lamang kami. Sasamahan lang namin si Christoph maggapas sa ano, dun sa Napere. Magagapas tayo guys ng palay. So, syempre, ano rin yan, content din yan. Gapas ng makakain. Ayan. Syempre kasama natin si Pongs Christoph. ang inyo pong lingkod si pare ko. Ayan, kung bago lang sa channel namin, don't forget to like, subscribe, saka i-all nyo yung bell button para updated kayo sa aming mga videos. So let's go. Ayan, mega love shoutout po sa mga taga-Baay na sumusubaybay sa aming mga videos. Ayan, shoutout kay Dalia Villapuerte. Ayan, masugid nating commentator yan sa mga vlogs. Huli? Layo. Paul? Layo. Pagpalakbaga. Yan guys, may tinira siyang tikling. Guys, tingnan natin kung nandito yung may dami kaya dito. Saan ba tinira? Diyan baga banda. Wala. Guling ni Blackie Yan, shout out po kay Ma'am Trixie. May galab shout out sa'yo. Yan guys, may pugad ng kilyawan. Ibon. Yan. Hindi ka naman nagsali na nito So yan guys, sinan natin kung tatamaan ni Pilo. Kakaldi ka na lang na wala pa. Dadalain. Yan lang yun. Warning shot. Warning shot. Dito na kami ngayon sa di ba sa Villapuerte ito? Dito na kami ngayon sa gapasan. Yan ang gapasin mo? Hindi. So ito guys yung gagapasin ni Pilo sa baba banda. Doon. Gagawin mo Pongs. Pulo ng gapas. Nagawa si Pongs ng pulo ng gapas para dadalwa. Panoodin natin yung paggagapas niya. So siyempre, rarabyahan pa natin yan. Babawasan pat malaki. So ito na guys, ang gapas. Yan. Gapas, pang-ani ng palay. Yan guys, start na tayo mag-gapas. Siyempre sila ang taga-gapas dalawa. Ako lang ang taga-hakot. So actually natin yung ginapas niya kahapon. Mag-isa lang siya nito. Ayan. Yaanin pala ninyo. Sige, ayan. Start na po sila. Balance. So yan guys, bilis nila tapos na agad. So guys, itong palay na ito, ito yung mga palay na yan. May itim siyang palay. Ito guys yung mamahaling bigas. Yan. Mga pagkaing mayayaman yan. Diba? So dito, aanihin lang namin dito yan. May umapila. Boy! Ano? Ayos! Ha?
Ayos. Pinataas mo yun eh. Naglagan niya. Paano naglagan? Naglagan ang tukok. Lusak. So yan guys, pahinga muna tayo mga lods. Kasi meron din natin na watch po. Ito po ang may-ari ng bukid na to. Ay, mag-hi ka naman dyan. Ayan si Bagsik. Si Boy Bagsik. Si Boy Bagsik, ayan. Sasaing. Siyempre nagsasaing po siya. Ayan. 2 kilo. Oh, ito. Habang luluto tayo. Ha? Ayaw ko na. Pagod. Wala. Ayan. Yan po ang may-ari ng ano na to. Yan, si Boy Bagsik ko. Yan ang may-ari ng bukid na to. So yan guys. Ito yung ginapas ni Pilo kahapon mag-isa, may natira pa. Tatapusin na daw ngayon. Ayan. Sabi mo. Ayos. Ha? Kati lang. Makati. Braso. Baliktad ako Makati. Alam mo kung ano? Yung binti. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.